Good morning, guys. Yung mga sasabihin ko, yung mga pwede natin gawin or gagawin para masave tayo sa pagkakas. Kasi guys, malabas o mga kapahamakan. So, number one, pray muna tayo bago umalis dahil yun yung parang masasave tayo. Let's see God yung magabay at sumusubaybay sa atin. Number two, magdala tayo ng face mask, face shield, at alcohol. Kasi ito yung need natin para papalapit tayo or may lalapit na tao, meron tayong pananggalang na face mask at face shield. Especially, may alcohol tayong bitbit. Number three, i-check natin ang ating mga dalayan. May alcohol, towel, at yung mga dokumento natin kung pupunta tayo ng Manila or travel bus. If ever naman na hindi na nag-iipit, face shield at face mask lang. Towel at alcohol ang ating mga bibit-bitin. At ang ating wallet, magdala tayo ng tamang halaga para sa ating paglabas. And number four, magdala tayo ng tamang halaga lang. Nabanggit ko kasi minsan ito yung magiging mitya na kapag nalaman ng mga taong minsan hindi maganda yung intention, budoy-budoy o mga hold-upper na pag napansin na malaki yung halagang nabit-bit natin, tayo ay huhold-upin, lalo na sa mga alanganing lugar. At kapag meron silang pagkakataon na mahold-up sila, gagawin nila ito, lalo na kapag may bit-bit tayong malaking halaga. So number five, aware tayo sa ating sasakyan, sa ating papasukin lugar o kung saan man tayo pupunta. Dahil minsan, kung tayo pupunta minsan sa isang lugar na hindi na bagong salta lang tayo doon, dapat hindi tayo basta pupunta. Lalo na kapag talagang kahit may kaibigan tayo o kakilala natin, hindi tayo basta pupunta sa isang lugar na hindi naman tayo talagang kilala doon. Number six, huwag tayong basta makikipag-meet or makikipag-usap sa taong hindi natin kakilala. And number seven, huwag tayong magpapagabi sa uwi. Dahil minsan, hindi natin alam yung mga intention ng mga kung good ba or bad yung intention ng taong makakasabay natin. So dapat, hindi na tayo uuwi ng or magpapagabi sa uwi. Number eight, tayo ay tumawid sa tamang tawiran lang na alam natin may pulis o tayo may kasabay. Need natin may pulis at huwag tayong basta patawid ng may mga sasakyan. Minsan kasi kahit na tayo tumatawid na lang na alam natin wala, may susulpot ng ito or kotse or anong sasakyan na hindi natin alam sa pagtawid natin. So dapat aware din tayo na may kasabay at pulis sa kalsada. Pero kung doon naman ay hindi tayo makatawid, pwede tayong umakyat sa overpass na need din natin may mga kasabay o may mga taong dumadaan din dito. Pero kung sa gabi at wala namang talagang dumadaan, hindi naman tayo kailangan dumaan sa overpass. Number 9, lagi tayong maging maaga sa pag-uwi. Kasi yung pag-uwi natin ng maaga, nandun na yung malakas na yung loob natin na may mga kasabay na tayong mga tao at nakikita natin yung lugar na pupuntahan o mapupuntahan natin. Number 10, maging maayos tayo sa ating pananamit o maging simple lang tayong manamit. Kasi yung pananamit natin minsan, kung pupunta lang naman tayo ng pamilihan,
ni-need natin ang simple lang ang ating damit. Kasi kung minsan, hindi naman natin kailangan ng gagarbo ng damit. Depende lang naman yun sa ating mga pupuntang issue. Pero kung sa mga simple lang, eh, need na natin magsuot lang ng simpleng damit lang. So guys, it's advices lang na kung gusto nyo sundin, ito naman eh mas makakabuting sundin natin kasi ito naman yung mga bagay na pwede rin natin gawin. And ito lang po and God bless us all. Bye guys. Thanks for watching.